No, I'm not. You know what? I'm not eating. I'm not going to eat. No, I'm not going to eat. Forget it. You share. No, forget it. No, forget it. I told you I'm having stomach problem. No. Your problem. Go on. Stomach. Gahi, kay kag-alim katakanhan. Perting gahi no? Gahi pas gahi. Can you take? I'm just gonna eat this pasta. Perting gahi, ano? Ayaw kong kumain, pero kailangan ko rin kumain, no? Ay, grabe kagahi ulo, mister. Oy. Grabe kagahi. Tigas-tigas. Kasi, guys, ayaw kong kumain dahil po... No, dahil pasta. So, ayaw kong kumain kasi nga, hindi ko feel kumain. Kasi kumain ako kanina late. I eat late. And then, I'm not eating that. No. Ay, I'm not doing it. No. I have a freaking good. Pagka. You are such a gahe. Gahe, pas You gahe. have mine, I'll have the rib. No, I'm not having yours. That's yours. You have to finish it. I have to finish The shrimp is need to be... And you got no food. You didn't have the shrimp. I said I eat late. I eat almost 3 o'clock. To have the shrimp. My stomach is like having a hard time. No, I'm not having That's all shrimp. of the shrimp? No. That's yours and this is mine. Look, I may finish it. No. I don't want the shrimp, guys. No. You have the shrimp, I want. Han, why you always are being a hard one? That's a hard head. Yeah. I think it takes forever over there, right? Huh? Yeah, I would have just like right. Okay, can I take it off? Go ahead. Huh? I'll microwave Microwave this. yours. Kahit ulo akong happy. Hard head. Who's watching us? Huh? Hala, he doesn't eat, love. You don't really think I'm going to eat all the shrimp and that? No, not all of it, but I will cut some. I'll put this some. Mag-away talaga kami, no, kapag magkain na. Kanang tingkaon na gani tingkain. My hobby is always fighting. Too much stuff. One of this. Like that. Huh? Got it, yeah. Show your face. That's not enough. That's plenty enough. That's plenty. And you're taking the shrimps. What? No, you eat You the are. shrimp. You eat the shrimp. You have your kids always like this. Oh, They don't want the shrimp. no, they eat the shrimp. Your daughter? I'll go like it. No, forget it. Pasensya na kayo. Binalik ko lang ito kasi ano siya kapag giniginaw ako, binabalik-balik ko itong ating sweater. So, kapag maginaw yung panahon, sobrang laay talaga, sobrang boryo, kasi hindi pwede makalabas, mag-asikaso sa labas, talagang hindi pwede. And, so, yun. Boring ang buhay, mga love. Dito lang ako sa bahay, walang ginawa, kundi kumain at kumain. No? So, yun. This is my food. Okay. I'm having a stomach problem. Sinabi ko sa kanya na may, yung sakit yung tiyan ko ba. So, yung asawa ko, dahil baby siya, milk po yung inumin niya, no? Kasi isa po siyang baby. Isa po siyang ka-baby. I-close na natin ito. Almost 7 o'clock na mga loves, pero 7 o'clock na, Han? Yes, it's 7:02, pero look, dahil pa spring na, hindi pa siya dilim. Mamaya pa yan magdilim, mga very soon, mga 10 minutes, madilim na yan. So, yun, at hindi po ako nagluto ng gulay kasi bukas na ako magluto ng gulay. Are you happy? Not really. He is bored too. What did you do? You put it all together? Boring lang mga loves. Nakahiga lang ako doon sa dyan sa fireplace kasi nga sobrang ginaw and ay, yung buhay. Hindi nga ako tapos sa ibabaw, sa taas ba.
nag-asikaso ng aking yung mga luggage para ilagay sa sa attic. And yung mga bag ko doon, ay nako. Hindi pa ako naka-get over. Alam niyo, gusto kong bumalik sa Pinas. Gusto ko talagang bumalik, kaso imposible naman. Gasto, no, ang ticket pa lang daan. Han! Han! No! No. No, I'm not you know what? I'm not eating it. I'm not going to eat. No, I'm not going to eat. Forget it. You share. No, forget it. No, forget it. I told you I'm having a stomach problem. No. Your problem. No. Go on. Stomach That's problem. it. That's it. Hon, knock it off. Stomach problem. Yeah, you're a stomach problem. Hon, you don't understand what I said before? Ay, nako. Ridges. Want stronger bones? Then build new bones. Evenity can help in just 12 months. Evenity is proven to reduce bone fracture risk by 73%. Ganito talaga yung ganap namin, mister, kapag may mga leftover kami na maganda yung ulam, maganda yung masarap yung pagkaluto, parang hindi namin palaging kinakain, like yung shrimp, hindi ko yun palaging niluluto, pero masarap siya, in fairness talaga mga loves, yung niluto kong shrimp, ang sarap. So kaya ganyan yung ganap namin, kung sino yung dapat kakain ng masarap. So siya, pinupush niya ako na ako dapat kumakain, kahit alam ko na gusto din niya, so pinupush ko din na dapat siya yung kumakain. So ang mangyayari, magpush-pushan kaming dalawa, magtulakan kami kung sino dapat kumakain. No, para kami nag-aaway, parang ayaw namin yung kanin, parang pinagtabuyan namin, pero mga loves, ang intention namin is talagang parihas. Gusto ko siya yung kumakain para masaya. Siya din, ganun din siya sa akin. So ngayon, umalis ako ng bahay for over a month. Ngayon lang ako nakapag-drive ulit. Naninibago ako. But anyway, so punta lang ako sa tindahan at ako lang yung umalis kasi bili lang tayo ng gulay kasi wala masyadong gulay sa bahay. Wala na ding salad na makain si mister. At hi sa basher, wag na lang tayong mag-ati-ati kasi sa basher natin. Nagsasabi na bading daw si Tami, kaya yung magkaanak kasi lalaki yung gusto. Oh, baka yun yung tingin mo. Kung bading, ako naman yung kasama niya, hindi naman ikaw, di ba? Apektado ka. Gusto lang talaga manakit, no? Yung mga tao talaga na gusto lang manakit ng damdamin ng tao. Buti na lang itong asawa ko hindi masyadong nagbabasa ng mga comment. At hindi masyadong nagbabasa ng mga comment, and then tawag nito, hindi din siya yung parang tinatranslate yung mga comment kasi, pero hindi naman yan maapektuhan si mister. Ano lang talaga, ugaling Pinoy na may mga Pinoy na talagang gusto lang manakit ng damdamin ng tao. Yung sinabihan ka, lalaki ka, and then may asawa, and then kaya hindi ako bigyan ng anak dahil bading, parang below the belt naman ata yan, pero most of them sa mga nagko-comment na mga bad or ayaw kami ni Tami, or mostly ako, is yung mga account na mga fake, mga bagong gawa, mga walang profile picture. Yung iba, ang iba meron, pero talagang makapal lang talaga yung mukha ng iba na manglait or manakit. Yun lang yung masasabi ko. And wala akong masabi kasi ano bang sasabihin ko? Yun yung sabi mo eh. So sabihin ko, sabihin ko hindi po. Alam naman nating hindi. Pero kung yung utak ng isang tao is ganyan wag na nating anuhin pa kasi talaga yung utak is twisted. Yung utak ng babaeng lalaking ito is, at ang dami, is twisted talaga. Yung parang hindi na yan magbabago pa, hindi na yan madala pa ng aamuhin pa natin na hindi naman ganoon, hindi naman yan totoo, hindi na yan madala ng ganyan kasi ganyan na talaga yung utak nila. At hindi na yan kung kailangan pa natin kaibiganin, wala na sa natin na kapag sinasaktan tayo or
ayaw tayo kakaibiganin natin, magpakumbaba. Well, maganda man magpakumbaba, pero yung mga ganitong style, walang pakumbabaan dito. Ang iba nga nakipaglaban, nakipag-away, nakipagsuntukan, lalo na't personalan mo sinasabi, like person to person, baka masapak ka na ng sobra. Kaya yung iba magaling lang talaga sa comment section, pero in real life kapag nasa person to person, personalan na, parang mga mga takot. Yan, mga takot. Kasi yan, kapag sabihin niya sa akin na kayo hindi ka pinaanakan ni mister mo kasi bading lalaki po yung gusto niya, o diba, anong gagawin mo? Anong gagawin ko? Sapakin kita. Diretsahan, hindi kita kilala. No? Kaya takot ako sa iba nga ng yung meron akong nakitang isang viewer, hindi ko na i-mention kung saan, ganun. Ano po siya, yung parang kilala po niya ako, ganun, pero para siyang ayaw makipag talagang usap, yung parang diretsahan. Parang makikita mo na yes, kilala niya ako, pero para siyang hindi siya yung parang nakikilala ko yung iba na, oh, ikaw yun, ganun. Pero alam naman natin na hindi tayo gusto ng lahat, and then kilala tayo, makilala tayo sa daan, and then wala lang, parang ay kilala tayo, nakita sa Facebook, parang ganun lang, wala lang, pero alam na this, yung parang hindi kanya gusto, it's okay, no? Hindi naman lahat na magkagusto sa iyo is nasa ka, so tanggap naman. At ang daming mga vlogger na umuwi, ang saya kaya kapag umuwi din ng isang vlogger sa Pinas, masaya, malaki din kita. Yun lang yung ko, malaki yung kita kapag umuwi. Malaki man kita dito din na sa US, kapag umuwi ka mas lalong lumaki. For some reason, yung viewers are curious sa life mo doon sa Pinas. So yun lang. Sabi pa ni Tammy, you have to drive carefully ha, kasi it's been over a month na hindi ka nag-drive. I said, I will baby, I will. Dito may sasakyan. Okay. Ito bago bagong hiwa. Laki naman ito. At nag-transfer ako sa Walmart mga loves dahil po wala silang salad na may seasoning na. So yun. At ito yung sabi ko sa inyo na binabash ninyo ako dahil hindi ako bumili ng strawberry sa SM kasi $25 dito. Tignan nyo yung presyo is not even $5 yet, no? Ang mahal, sobra. At yun, nakauwi na ako mga loves at sa sobrang pagod ko, nakahiga lang ako dito at maginaw sa labas at itong pusa, no? Yan, KSP talaga itong si Dimples. But anyway, gusto niya maki-join kasi gustong-gusto din niya yung fireplace. At yun mga loves, maginaw at gusto kong mahiga, gusto kong matulog, pagod si Inday Mirian. At alam niyo naman, itong mga alaga, sobrang annoying mga loves. Kapag makahiga ka, hindi ka talaga nila lulubayan. Itong si Hams, itong si Roxy, silang lahat. Iwan ko na lang, si Misty lang yung nagtatago palagi. But anyway, dito lang muna tayo. Salamat po sa inyong pag-watch ating vlog. So yun, salamat po sa inyong lahat at sa mga basher, hoy, relax lang kayo dyan, no? Relax talaga kasi ma-heart attack kayo sa mga pinoproblema ninyo.